is your first time here in my channel, please consider giving a like, comment, and subscribe. And hit the notification bell in order for you to get notified whenever I posted up a new vlog, okay? So, hello guys, good morning, welcome back to Pherl TV. In today's video ay tuturuan ko kayo kung paano gamitin itong instant gata, okay? Fiesta coconut milk powder, okay? Paano ba ito guys gamitin? Actually, this is not my first time to use powder, pero itong brand na to is first time lang. So ito try ko siya kung okay din, okay? So paano ba ito guys gamitin? Sabi dito, pag gagamitin daw sa pagluluto, kailangan mong gamitan ng 60 ml, okay? 60 ml of water, okay? 60 ml hot water, okay? So, yan. Lagyan na natin, guys, ng hot water, okay? Sabi dito, 60 ml lang daw. Okay, so, ayan. May calibration tayo dyan. 60 ml. Yan. Ganyan lang siya guys, kakonti oh. Ganyan lang, konti lang. Okay? Konti lang. Kasi yun, isang pack. So, ibig sabihin, konti lang siya. Okay? So, buksan na natin to guys. Okay? So, yan. Ganyan lang siya kakonti. Konti lang parang. Buksan na natin. The original instant gata. Okay. Ang bango, sobra. Pwede to guys, sa ano pala guys, sa inumin pala guys. Pwede siya. Sa inumin, sa mga dessert, okay? So, ayun. Yung pipigain. Kaso walang paninda si Tita Sally ng ganon. So, sabi niya, ito na lang Pherl ang ano mo. Gagawin mong gata, okay? Sabi ko, sige, try ko. Kasi dati, nakatry naman din ako ng ganon. Masarap din yung dating brand na ginamit ko. Yan. Ang bango guys. Ang bango. Para siyang yung ano, makapuno na minatamis. Ayan. So meron na tayong gata. Okay? Magluluto kasi ako guys ng kalabasa. Ayan. Okay na tayo guys. Okay? Thank you for watching guys. Please don't forget to give a like, comment, subscribe, and ring the bell button. Okay? So magigisa na lang kayo ng gulay.